For today's video mga lods, meron ako sa isang unit mga lods, Crypton R. Bali po mga lods, dinala po ng may-ari dito mga lods. Bali nakabakla na po ito mga lods. Bali may-ari na po ang nagbaklas nito mga lods. Ito po sila mga lods. Gusto po yung shop. Off-road. Bali po ito po yung ipapalit natin mga lods. Ibang natala po ito mga lods. Crypton R po. Rad na, musrad. Right. O mga lods, so straight po mga lods. Ito po yung dapat palitan natin mga lods. Yung crankshaft. Mga lods, ito nga pala yung oil filter na rotary mga lods. Yung Crypton. Primary clutch. Primary clutch po mga lods. Ito po yung original yan, nasa gunyal mga lods. Ito po yung diferensya po mga lods. Ito po yung sa kabila ng makina mga lods. Ito po yung kapalit natin. Ito kanyang balancer mga lods. May timing. May function mga lods. So, ito.
Soft light falls on quiet sand. You almost leaned in. Shadows move, skin to skin. Something unspoken. Will you let me in? You and I will always have that one night. Come morning light, we'll always have